Masarap. Ni Marty. Share namin sa mga kasama namin. Big Daddy Marty.
Tortilla po kayo. Opo, alam po. Atin po. Charlie, mana po? May bawang po. Agwapo na, so may 45 yan. Naging siya ka, sir? Ito marami. Sa apat yan ka eh. Up. Sakto mo yung dinanan. Sige, dawa ko na Charlie. Parani po. Ali. 49 na po pag yan dapat. 49. Bali 98 na po. Spicy sila po rin. Kapalas na po. Ali ah. Take out lang, sir? Diyan mo na yung kaya parking. Apo. Sige. Ay na, wait lang, sir. Madam. Adwag kaya kang siya may rice na, madam. Sige.
Parang ito yun. Yan, picture na mo, Mark. Saan ba video ka? One day ba yung channel 36 o channel 30? 51. 51. Ay, tangero bol. Paano pinagdala? Kano? 30. Isa. Maybe, pali siya. Lagi naman ready. 50. Lasing na siya, no?
Para 14. Totoo na. Ano sila? Return pa sila doon, okay? Yes! Ako ka mo ng gulaman. Magkano pa dito?
Bakit ba, ma'am? Extra yan ha. Extra kami. Dahil siya, siya. Doon na, kami ko. Malapit ang ilan niya nga daw minulin eh. Oo. Kahit alis, kaya mo atang Domingo. Eh, mamirapan din eh. Oo. Ay, kaya kalit ko para mamira. Ay, mo. Kaya tiyasag ng gusto. O, di ganyan, kanya kahuli na. Loko. Hindi mo niya atang sisyo. Tapos, yung takito, yung takini. Oo, siyempre, yan ang... Ali, kay, yung bago, yes. But, isa rin. Tayo ka, tayo din. Basta lang. natin mayonnaise. Oo. Eh, pag may agda pa mo ba tayo? Wait lang. Opo, wait lang po. Ayun. Okay. Harap. Ayun po, ay. Nakawan mamasagdan. Nakawan niya katabi sa pami masagdan. Hindi ko baka po, pila ba? Okay lang. Thank you po. Wala na ako sa salig. Dati sa likod. Ay, walo ko amit ko, di nga po mo. Kumusta na ngayon? Kali, pila ng bulang ngayon kari? Walang nakapagpa mo, ano mo, be? Sabi na kami na. Wow. Kaya dito nangyari na rin ang Ganun tayo yata ng girlfriend mo ako niya ka mo ah. Yan, yan po.
na.